Yo, what's good in the hood, family and friends? Throttle PHI here. So ang goal natin today is CVT cleaning lang. Yung panggilid nung Nmax natin, papaayos natin. Yun nga, punta tayo sa MOTOPLUS BACOOR. Bakit? Kasi I feel na nagbabibrate and nagdadrag na naman si Toothless, which is common sakit nga ng mga Nmax natin. A brief background kung ano nangyari. Nag-upgrade tayo ng panggilid back in the day. We upgraded to MTRT, and ever since nag-upgrade ako ng panggilid, I felt na parang mas mabilis mag-dragging si Toothless. Isa sa mga reason kung bakit is nung time na yon, medyo noob pa ako. I didn't do my research about stuff, so nag-upgrade ako to MTRT, and yung clutch spring natin and yung center spring natin is too stiff or masyadong matigas, in other words. What does that mean? So parang mas hirap si Toothless, mas mabigat yung gas consumption natin when we did that. Sa akin, mas okay siguro na ibalik to stock spring or bumili ng much softer spring, since hindi naman rin ako nangangarera. So dumating tayo sa point na, you know, while using that kind of setup, parang na-realize ko na mas okay na ako sa yung dating setup lang. So that's what we're gonna do. Punta tayo doon, let's ask for the recommendation of the mechanic, and let's check and see, or let's get our CVT or yung panggilid na malinis na rin. Of course, ang importance nun is to prevent and avoid any further items na, or any further parts. Yun, any further parts na pwedeng damage. Kasi I just feel that it's about the right time na rin to do that. So, balikan ko kayo pag nandun na ako. Dito na tayo ulit. MOTOPLUS. Kuya Daniel, ang dati nating mechanic. So ito yung shop nila. So kung galing kayo doon, nandito sa kaliwa yung shop. Kung galing naman kayo dito, nandito sa kanan yung shop. Green building. May huge sign naman na MOTOPLUS, so makikita nyo kaagad. May mga nakapila pa, I think pangatlo ko or next, I don't know. So balikan ko kayo, abang-abang muna tayo until ma-finish yung ibang nagpapaservice. But yeah, this is their shop. Ano ba ang continuous variable transmission, or mas kilala sa tawag na CVT? Hindi siya yung traditional na gear tulad ng sa mga basic automatic transmission. Gumagamit siya ng dalawang pulleys na kinokonekta ng belt. Ang pulley sa harap ay konektado sa makina, at ang pulley naman sa likod ay konektado sa transmission. Ang belt ang nagsasalin ng power at kumokonekta sa dalawang pulley. So ito, mechanic natin ulit si Kuya Daniel. So panggilid muna tayo kay Toothless. Tingnan natin kung ano mga recommendation niya. So nagdala rin ako ng parts ko, yung mga stock parts ko. Awa ko sir ha. Awa ko sa ano ha. Hi guys. Bati ka muna. Ako na ba yung mga anak ko dyan sa Malabon. Sa pinis ko. Awa muna. Ayun, so ang gagawin namin ni Kuya Daniel, try namin ibalik sa stock yung spring, center spring, saka yung clutch. Tapos yung flyball, baka palitan na rin. Tapos air filter, saka itong seal natin, lalagyan na rin natin. So may tagas yung torque drive natin. Kailangan nating palitan yung oil seal. Buti na lang meron tayo, may binili tayo. Ito yung clutch spring natin na MTRT 1500 RPM.
or sorry, center spring natin pala, 1,500 RPM. So yun nga, tulad ng sabi ko, medyo mas matigas siya, stiffer. So ibabalik natin sa mas malambot na spring. Ang stock RPM ng Nmax center spring ay 800 RPM. Ang center spring na kinabit ko ay 1,500 RPM. RPM, ang ibig sabihin nito ay rounds or revolution per minute. Siya yung nagbibigay ng tension sa belt sa rear pulley. Mataas na RPM means tension sa pag-shift ng transmission is mabagal. Kasi need niya umikot ng 1,500 times before siya mag-engage. Sabay na rin natin yung clutch spring. Kasi alam ko yung rating ng clutch spring natin is stiff rin. So mas okay na ibalik natin sa stock as recommended by our mechanic here, Kuya Daniel. Ang stock RPM ng Nmax clutch spring ay 800 RPM. Ang clutch spring na kinabit ko ay 1,500 RPM. Nakikita ang clutch spring sa clutch assembly. Ang function nito ay to continuously hold the friction and plates together sa pamamagitan ng tension. Pinipigilan nito ang slippage except when the clutch lever is engaged. Mataas na RPM means kailangan niya mag-rotate ng 1,500 times before mag-engage. So, ang basic concept dito is the higher the RPM, the stiffer the spring is. Ngayon, kung makapansin mo ba, Kanya. sa sobrang tigas ng clutch spring mo, may possible na maputol to. Nung kinakapitan niya, yung clutch shoe. So yun ang naging epekto ng matigas na clutch spring. Sa sobrang tigas niya, yung clutch shoe natin nagkaroon ng bungi. So recommended nito, maglalagay ka lang nito pag kargado na yung motor mo, meaning pang karera talaga. Pero sa mga chill ride lang, huwag natin masyadong i-recommend. Mas okay na mag-stock tayo. So ito yung clutch bell natin. Dapat medyo magaspang tong bell mo eh. So ngayon, ang normal workaround ng mechanics natin para magamit pa yung clutch bell is parang nire-regroove nila. Ayun ang mga issue ng mga Nmax. Pumapalo yung belt sa crankcase. No! God, please, no! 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 Okay. Kasi sa sobrang tigas ng center, hindi na gaanong naiipit yung belt mo. Ayun doon. Kaya nga sabi din nakaraan sa inyo, sa sobrang lakas ng acceleration ng motor lalo lumakas, gawa nga ng center. Kasi hindi basta center spring yan, compression spring yan. Ang mangyayari, yung degree ng balancing ng lakas ng crankshaft mo, mas lalo lumakas. Mas nahihirapan yung makina mo. Kaya lumalakas yung consumption mo sa puro birit yan ang birit ng todo. Unang arangkada pa lang. Alan, contact number, plantang motor, odometer, date and time, at saka firma. Ay, Daniel! Daniel, maganda ito eh. Gusto mo ikaw muna? Nahiya pa eh. Isang malupit na kataga ko, sir, para sa akin. Kapag nasa tamang tune-up, nasa tamang higpit ng tornilyo,
nasa tamang calibrate, tatakbo ng maayos yung motor natin. Hindi naman natin kailangan na mag-racing eh. Ganda pa yun kasi mas maraming nadidiscuss sa motor. Kaya mas maganda, all stock, mas matagal ang buhay. Buhay, pang trabaho. Ayun lang sir, preventive maintenance lang sir talagang. Okay. Kung sakali naman sir na bisita lang po kayo dito sir sa Bacoor. Talagang okay yung gawa namin dito, talagang pulido. I-explain pa namin kung anong nangyayari. Shoutout nga po pala sa nagturo sa akin kay Sir Ryan, sa kay Sir Lian sa Manila Branch po. Maraming salamat po sa inyo. Sa vision naman ng pagmimekaniko. Number 1 nga pala, MOTOPLUS BACOOR. Philippines number 1, okay? Not China. Philippines is number 1. Okay. China okay, is okay, number okay. 2, okay? China is number 2. Okay. Okay. Philippines number 1, okay? Explore nyo lang yung ginagawa ninyo. Talagang makakamit yung pangarap nyo. Ikaw naman, bigyan mo kami ng mga, ano mo. MOTOPLUS BACOOR lang po. Ayayin mo sa camera sir. Yun, so test drive muna. Test ng mga mechanics natin si Toothless kung paano yung performance niya. Testing! Testing si Throttle PHI. Yari na po. Shoutout! Sa mga anak ko at sa mga misis ko. Okay, dito na po tayo. Tetestingin na po natin yung throttle. Napakaswabe niya na po malak po. Swabe! Sarap malak po! Walang katalagi-dragi. Talaga malak po ang Nmax. Napakaswabe. Palo na po siya ng 60 to 80. Yan na po siya ang dragi-dragi mo. Okay. Kaya naman nga pala sa MOTOPLUS. Sarap! Suwabe! Thank you sa MOTOPLUS BACOOR at newly improved garage nila. Yo! So yun, we're done with our CVT cleaning from MOTOPLUS BACOOR branch. And again, wala akong masabi sa mechanics ninyo. Sobrang friendly, professional, and very informative. Para ka lang nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan mo habang tinitira nila yung motor mo. So, nakakatuwa. And lalo na, you know, they want to help and spread yung values na makukuha mo pag puro PMS yung pinapagawa mo. Highly recommended ang MOTOPLUS BACOOR branch. Yun lang, thank you guys if you've reached this last part of the video. If you're new to the channel, don't forget to hit the like, leave a comment, and subscribe na rin sa channel natin. It would really help me a lot. So, thank you for staying with me, and I guess I'll see you on the next upload. Thank you guys. Peace out.